currently 5 a.m. Not exact 5 a.m. So, gising na ako and wala si Papa. So, mamaya magigising ko si Mari. Init lang ng tubig. Kasi, ulan and malamig. So, after kong magsalang ng init, magtitip ka lang ng kape ko. Pero after pumaligo, inom na lang ako and then kakain. Habang nag-aantay yung magpakulo, ayusin ko muna yung bag ko. As usual, pinama daw kagabi. Pero nasa bag ko naman na lahat. Ayusin ko lang and i-check ko. So, ayos ko na yung bag ko. Mapatinod na ako and maligo na lang ako. So, yun lang. See you later! Hi guys! Kakatapos ko lang. Tapos walang maligo. Nagkilamos na din ako. Obvious naman. And then, kakain lang ako. So, nakabihis na ako. Uniform and jeans. Yun lang naman. Prepare ko lang. Wait. So, ito yung food ko. Sinangag. Nilagang baboy. Ay, baka. Sorry. Ham. And wait. Sabaw. And then kape. And then sauce. So, wait. Ang dami. So, hindi ko sure kung may klase ba dito or wala. So, nasa general meeting kami niyan for news escort
and sports team mga sasali. Yun lang. Naka na. So, ayan, galing kami SM nyan, pauwi na. So, hindi ko na-film kasi nagmamadali na kami nun. And galing ako school, umunta ng SM, and then, ayan, pauwi na kami. Yan lang. Hi! So, kanina pa kami nakauwi. Pero, ngayon ako nakapag-film. Late ako nakapasok kanina. And then, ayun. First subject namin, stats and probability, statistic and probability. On the explanation and lesson, and then English ACAD, and then next, and personal development, and then ano nga ulit yun? And then after nun, nag-recess na kami, and then may meeting hanggang 12, and then pumunta ako SM Sukat kami ng tita ko, which is wala din akong film kasi saglit lang kami doon. And then may bisita kami ngayon, so kaibigan ni mama, katrabaho ni mama. And then rin lang, alas 3 na, alas 4 na yata. Yun lang naman, matutulog ako. And pakita ko na lang clip ng mga lahat. Hi! 11 na, and nagising ako kanina mga 6. And then kumain. Nag-start, and then ngayon, nakatapos ko lang magsulat. Ano oras ako nagsimula? Hindi ko alam. Pero, 9 yata. Halos 2 hours ako nagsulat. 11 na. Yun lang naman, manonood lang ngayon. Habang i-compile ko yung mga videos from past few days. Kasi, busy week. Ang dami kong isulat. Bukas ko itutuloy, and then may 2 subject na may isusulat pa ako. Manood lang ako. Papaya ko yung kamay ko. See you later. Guys, so it's night. Alas 12 na. And maya matutulog na ako. Natapos ko lang itong show. So this is the outro. Goodbye guys. Good night. Mwah.